Please check my previous tutorial kung paano gumawa ng SSS Online Account. Magsimula na tayo. Pumunta ka sa iyong Google Chrome or kahit anong browser at isearch ang website ng SSS, ang www.sss.gov.ph. Pindutin ang I'm not a robot. At pindutin ang submit. I-click ang member. At ilagay ang iyong user ID at password. Pagkatapos ilagay ang user ID at password, pindutin ang I'm not a robot. Pindutin ang submit. Ito na ang iyong SSS web portal. I-click ang Payment Reference Number Contribution, pagkatapos i-click naman ang Generate PRN. Ang member na ito ay nagbabayad ng contribution quarterly. Kung mapapansin po ninyo, may nakahanda ng payment reference number para sa buwan ng April, May at June. Pwede na po itong i-print para ito po yung ipakita na payment reference number. Kung gusto nyo pong baguhin ang inyong payment reference number dahil gusto nyo pong taasan or babaan ang iyong contribution, i-click lang po ang Generate PRN. Pagkatapos mong gumawa o mag-generate ng bagong PRN, i-click ang Submit Request. Pindutin ang OK. I-print ito o kunin ang payment reference number at ito ang iyong ipakita sa bayad centers, bangko, or sa SSS Telering branches para magbayad ng iyong monthly contribution. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos and tutorials.